ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Raya's Secret File. Si Raya na merong crush na lalaki nung siya'y nag-aaral pa lamang. Pero dahil nagkahiwalay na sila ng tinatak sa buhay, ng landas, nawalan sila ng communication hanggang sa nagtrabaho siya, may nakilala siyang isang lalaki at yun ang kanyang napangasawa, nagkaroon sila ng anak. Tapos, ayun. Bago pa pala yun, na nagkaroon sila ng anak, bumalik itong si Crush. Oo, tas nalaman kasi nga, hello, pinagtapat niya dun sa boyfriend niya nung time na yon, na yung asawa niya na ngayon. Pinagtapat niya dun sa boyfriend niya na bumalik si Crush at naguguluhan siya. Na kung gusto mo, makipag-iwalay ka na, pero hindi. Parang binlockmail siya nung boyfriend niya that time na asawa niya na ngayon. Na kung hindi natin ito aayusin, sige ka. Susumbong kita sa mga magulang mo at sasabihin ko sa kanila na may nangyayari sa atin. And it ended up, or she ended up marrying that guy. That guy na nang blackmail sa kanya. Parang, So yun, few years later, nagkaroon sila ng problem sa finances sila. So, nag-decide siya ng mga ibang bansa. Tapos nalaman niya na yung asawa niya, may kabit pala. Tapos nag-reconcile sila. Tapos akala niya matatapos na yung mga kaguluhan sa buhay nila. Pero hindi pa pala. So, pagpapatuloy ni Raya ang kanyang secret file sa susunod na linggo, kabisyo. Hindi ko, bibitinin ko muna kayo, no? Hanggang 2009 pa lang yung naikukwento niya sa atin. Pero parang ang dami na nating napupulot na kwento. Actually, marami na tayong napupulot na inis. So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Louie. Para kay ate girl, dapat naghintay na lang siya doon sa crush niya. Kasi mukhang yun talagang may respeto sa'yo. Anyway, excited na ako para sa susunod na mangyayari na ilalathala ng ating sender na si Raya. Watching from Bukawi, Bulacan. Happy listening sa lahat. From Louie. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Medyo nagpahapyaw ng kwento si Raya. Nagsimula sa pagkakaroon ng crush nung high school, then nawala ang feelings kay crush, nagka-boyfriend, may cheating na naganap, may second chance. And I think, nabitin din talaga ako sa secret file ni Raya. So I guess, kailangan lang nating maghintay. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Riza. Marami na kayong napagdaanan ng asawa mo. Sana hindi nyo sukuan ang mga pagsubok na darating pa sa buhay ninyo. Mag-asawa. Ito pa sabi ni Sancho. Hi, DJ Rocky. Ayaw lang paabutin ng part 3 and part 4. Ganun talaga kasi mawawala na tayo ng oras para sa top secret. Tsaka bukod pa ron, hindi nyo naman babayaran yung overtime ko. Hindi naman kayo madadagdagan ng eyebags dito. Charot lang, Widarot. Siyempre, kailangan talaga may konting bitin. Diba? Hindi lahat ibinibigay sa inyo. Hindi lahat ng gusto nyo ibibigay sa inyo. Kaya dapat matuto kayo na makontento. Charot, Widarot. Anyway, sabi dito ni Charles Sancho, may kilala nga ako dyan, may jowa na.
may kinakrush pa. At ang pet malo dito, nag-LP-LP pa. Ano ibig sabihin ng LP-LP? Yun ba yung... Ayoko na lang mag-talk. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Gab. Ang point dyan, it's better to be single than to be married. Lalong-lalo na kung hindi naman yung napangasawa mo yung sinisigaw talaga ng puso mo. May paganon pa si Gabelita. Eto pa sabi ni Ate Marilyn. Ano na? Siya naman pala ang unang nagloko Alagaan mo na lang ang asawa mo. At ang mahalaga, hindi nyo sukuan ang isa't isa. Never stop believing in your marriage. Yun lamang po, DJ Rocky. Pabati po sa asawa ko na si Mon Molleno. Good night, DJ Rocky. And God bless you. Eto pa sabi ni JR. Maging loyal si SF Sender, hindi tulad ni Arian Behar sa Lawahan. Bumabiyahe na sa Grab, bumabiyahe pa sa InDrive. Hoy, salawahan kayo! Big shoutout sa batang Kongre Grab drivers na gumagapang sa katrapikan. Actually, kung meron man kayong mga ginagawang karakatan sa buhay, okay lang yun. Pero wag lang kayong rumakit na may pamilya na kayo. Rarakit pa kayo sa iba. Mga diskarte lang sa buhay para kumita ng pera na marangal. Yan, okay yan. Anyway, dahil pa nag-comment sa ating secret file for tonight. At yung mga comment nila, bitin. Oo, bitin daw silang lahat. Magtiis kayo, guys. Hanggang doon lang yung binasa ko. Wala kayong magagawa. Ito pa si Carlo Belaro. Sabi pa, shoutout po DJ Rocky, nabitin kaming lahat. Ganun talaga. Pero 2009, doon natapos yung kwento Tapos, kakaiba din talaga magbigay ng sitwasyon ng universe. Kakaiba. Parang akala mo magiging smooth na lahat pero hindi pa pala. Yung akala mo tama yung ginawa mong desisyon pero sa kalagitnaan biglang boom! Mapapaisip ka, tama ba yung nagawa kong desisyon? Nung ginawa mo yung desisyon, parang sigurado ka na. Pero nung nasa gitna na, parang hindi ka na sigurado. At sa mundong ito, wala naman talagang sigurado. Kahit nga buhay natin, hindi sigurado. Kahit nga yung gandang meron tayo, hindi natin sigurado kung magtatagal to. Yung perang meron tayo, hindi rin naman sigurado kung hanggang saan, hanggang kailan mahahawakan natin. Yung bagay na ginagamit-gamit natin sa bahay. Yung basahan, yung soap, yung kobre kama, hindi natin sure kung ano magiging itsura niyan after 10 years. Pero ang mahalaga, lahat ng mga nakapaligid sa'yo at yung mga nahahawakan mo, mapahalagahan mo. Mabigyan mo ng respeto. Mabigyan mo ng tamang atensyon at pangangalaga. Bilib nga ako dito sa sender natin Nagsabi ng totoo dun sa boyfriend pa lang. Mag-boyfriend pa lang sila nung asawa niya. Nagsabi ng totoo na lumalabas na kami nung crush ko Bumalik si crush. Okay lang kahit na hiwalayan mo ko. She was actually ready. Ready to let go. And she was actually letting go of that person. Kaya lang binlockmail siya. Naisip ko nga,
Blackmailing yun eh. Hindi ko sure kung para sa ibang mga tao, ang impression nila dun sa ginawa nung lalaki sa kanya, na asawa niya na ngayon, ay blackmail. Pero para sa akin, blackmailing yun eh. Yung tipong, sige ka, pag nakipagkita ka pa dyan sa first love mo, dyan sa crush mo, sasabihan ko yung mga magulang mo na may nangyayari sa atin. Diba? Hello, blackmailing yun eh. So, ang ginawa niya, pinutol niya yung pakikipag-usap niya, yung relasyon na meron sila, nung first love niya, kahit alam naman niya sa puso niya na yun yung taong mahal niya. O parang feeling ko, dun siya nagiging masaya. So, hindi talaga ako sure kung yung pundasyon ng pag-oo niya dun sa pagpapakasal sa naging boyfriend niya, yung katrabahong naging boyfriend niya na asawa niya na ngayon, ay matibay. Doon ako hindi sigurado. So yeah, eto na naman tayo sa mga bagay na hindi rin natin sigurado. Baka nag-a-assume lang din naman ako. Kasi chismosa lang naman ako. Bumabasa lang naman ako ng mga kwento ng iba. But I just hope etong sender natin, maging maganda yung takbo ng buhay niya sa mga susunod na taon na ikukwento niya. Excited na ako malaman kung ano yung mga susunod na kabanata ng buhay niya. Ang galing niya eh. Walang pera sa pamilya na tamang pumapasok. Hindi sapat yung kinikita nila sa Pilipinas. Nagdesisyon siya mag-abroad para matupad yung pangarap nilang mag-asawa na magkaroon sila ng bahay, makabili ng lupa ng kanila. Natupad naman, kaya lang syempre nang humina yung kumpanya sa Taiwan. So kailangan yung bumalik ng Pilipinas. Pero unti-unti nabubuo yung pangarap hanggang sa nagkaroon na naman daw ng pagsubok. At hindi talaga natatapos ang pagsubok. Yung title pa lang na binanggit ko kanina, kung babalikan natin, alam mo na agad eh, na magkakaroon ng comeback etong first love. Diba? Pinakasalan ko ang boyfriend ko kahit may iba akong minamahal ng palihim. Boom! Ang dulo ng secret file, marami pang kaganapan ang hindi ko na ikukwento. Sa susunod na secret file ko na lang mapagpapatuloy. Akala ko, tuloy-tuloy na ang ginawa sa buhay namin mag-asawa. Oh, ibig sabihin, hindi nagtuloy-tuloy ang ginawa sa buhay nilang mag-asawa. At hindi naman lagi talaga magiging smooth ang lahat. Nakadepende pa rin ito sa dalawang taong nagmamahalan, kung paano nila malalampasan ng magkahawak kamay ang bawat pagsubok sa kanilang buhay. So abangan natin ang susunod na kaganapan sa buhay ni Raya. Pero ngayon pa lang, masasabi ko na nabibilib ako sa katauhan, sa karakter, sa mga prinsipyo ni Raya. Dahil bibihira ang mga babaeng umaamin sa mga karelasyon nila na nagloloko na sila at handa na mag-let go. Bibihira din sa mga babae ang nagbibigay ng pangalawang pagkakataon pagkatapos silang maloko ng taong pinili nila. Yun yung mga katapangan na hindi lahat ng tao naiintindihan o nauunawaan. Kasi ang tingin nila, isa yung malaking katangahan. You define your own katangahan and you define your own strength. Katapangan. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, Rakitera, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raki. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Top Secrets. This is DJ
Rocky's Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!